Yan guys, welcome to my vlog. May kasunod vlog. Yan guys, kain tayo. So may kasama ako ngayon. Pakilala ko sa inyo, kasama ko guys sa pagkain, yung aking magandang anak na si Dila, si Ana. So ang kanya guys, kahit wala kaming ulam guys, kahit itlog lang. Masaya na po siya kasi ito, itlog talaga ang favorite niya siya. So yan, kain tayo. At kanina guys, pinakita ko sa inyo, nagluto ako. Ito guys, ang ginisa natin kanina. Yan, ginisang talbos ng kamote. Tapos, meron din akong isda dito. Tinapa. So, siyempre may tinapa, may sausawan tayo. So, yan, let's eat guys. So, hindi mo kami nakikita guys. So, gusto niya kasi sumama. So, sige, go. Baka hindi mapagbigyan. Yan. Yan siya, guys. Kain tayo. Sarap to, guys. At may nilagay talaga ako dito, guys. Secret. Sobrang sarap, eh. Simple lang po, guys, yung aming ulam. Kahit anong gisa-gisa lang na gulay, guys. Basta may lasa. Hindi maarte mga anak ko, guys. Wala maarte. Hindi katulad ng ibang bata, di ba? Hindi katulad ng ibang bata, guys, di ba? Ang aarte. Ay magsikain na kahit anong isang gulay o something Sila guys, makain naman talaga sila kahit anong luto yan. Basta may sabaw. Sarap yung talbos ng kamote. Healthy guys pagka yan siya. May kasama ako makulit. Kain tayo. Sarap ng tinapa guys. Hindi siya maalat. Hindi nakita siya sa camera. Mainit. Stop na. Anong favorite mo talaga, nak? Itlog lagi? Ay, itlog. Sarap ng sabaw guys. At ginisa lang talaga siya. Lakas ng naman pag may ganito po eh. Thank you sa mga friends ko na nagsusubscribe sa akin. Thank you guys. Kain tayo, kain. Kain anak. Ayan ang pagkain niya guys. Ayan. Yung maalat yung
Sarap naman. Hindi. Bago-bag. Kain na anak. Kaya matigas na ulo. Grabe ah. Sutil. Ako? Hmm. Nak ako. Kaya mo ilog guys. Matigas ang ulo ko guys. Nak ako. Hmm. Masarap to guys. Yung talbos ng kamote. Kung ano. Welcome to the vlog. Bagong pitas. Habakulod kasi guys. Kalikod bahay namin. Nara kami pananom ni. Tapos nami to mga lupo. Ngayon ko sa province ba? Ako na. Ayan. Dire guys, yung lupo guys. Wala akong nakita dito yung lupo. Manila. Hindi ko lang alam kung kilala nyo po. Mag-comment po kayo guys kung kilala nyo yung sinasabi kong gulay na lupo. Sa may sa may palayan. Comment lang po kayo, hindi po masama mag-comment. Tama pa. Kumapil? Ay, paano? Tapuan tayo kaya isla. Tapos, ang tubig daw mo na. Tubig daw ka. Tubig daw siya guys. May baso. Namalaki ng baso. Yan, paalis-alis ang aking partner. Hihingi ako ng gulay kasi marami siya guys eh. So, ako kumain ng gulay. Si Tapite. Si Tapite. Sarap talaga siya guys. Ay, may kutsara sa saliit. So, yan. Kain tayo nito. Tubig na. Nalaman ko saan ang pwesto nito guys kasi Tubig. tultang na kami dito. May pause ko guys. Sabi sa ako, di hindi. Pasensya na po kayo, may magulo ako. May magulo ako kasama ngayon guys. So, pasensya na. Wala mo kumain dyan. Ano yan? Dito? Niya. Tapon. Tapon. Tapon na. Mama. Tapon na. Kasi lulak pa. Ay, hindi naman kain ako lang eh. Inulak mo. Ay, hindi naman. Bukod tayo.
Yan guys, tapos na ako. Tinulak pa eh. Yung mga ko eh. Ano tayo dito eh. Ang aking kasama ay madaldal. Tapos nauuna pa sa kanya yung paglalaro sa pagkain lagi. So yan guys. Tapos na ako. So siya, may iwan na siya. Thank you for watching guys sa aking video. Thank you po sa lahat ng nag-subscribe at nag-like at nag-share. God bless you po sa inyo guys. At huwag niyo po kalimutan i-like at i-share. At i-pindutin po ang button bell sa baba para po masubaybayan niyo pa po ang aking next video. Ngayong gabi guys, ito po ang aking video ngayon na i-upload yan. Bye guys! Good night sa inyo! Goodbye!